Kasama po natin for today si Dr. Eileen Manalo. Siya po isang OB-gynecologist para pag-usapan po ang panganib sa pagbubuntis. May problema ba, Dok, kung sunod-sunod ang panganganak ng isang nanay? Alam mo, sa probinsya, ang laro, paramihan ng anak kasi makapamilya tayo. Gusto natin na maraming miyembro ng pamilya. Pero may risk. Siyempre, kasi actually ngayon ang ideal nga 2 to 3 babies, di ba? Yung sa family natin. Bakit ka mo? Kasi yung ang tawag dito, yung katawan natin is I mean, every time you get pregnant, there's so much demand on your body, di ba? Pwede ka maging anemic. Siyempre, pagkapanganak mo, you lose blood, no? And then, you have weight gain. You can have all sorts of problems like hypertension or diabetes. So talagang spacing is very important. And we usually encourage patients to have about 1.5 to 2 years of spacing. Unless they're old na, no? Pagka yung mga pasyente ko kasi mga infertility patients, usually medyo okay na magsunod-sunod. Pero pag bata, you give them 2 to 3 years of spacing. 2 to 3 years, tapos ideally hanggang 3 lang na mga... Ideally, although we don't really place a number, kung ano yung kaya ng katawan, pero definitely more than 4, more than 5, it's very taxing on the body. Oh. May ibang nanay, isang dosena eh. May pamilya, isang dosena. 12, no, yung araw, na, or more than 12. Oh. Noong araw, marami talaga pagbubuntis. Pero ngayon kasi, syempre medyo mahal na rin, di ba, ang kabuhayan. So, maraming ang pasyente, hanggang 2 lang, sasabihin lang, hiling na kaya eh. Ano ba yung talking of parang financial, yung welfare ng bata? Pero yung sa katawan. Sa health, yeah, sa health na naman. Well, yung ano nga eh, pag nagbubuntis ka, dapat kumakain ka ng mabuti, no? You should be eating healthy, you should be sleeping 6 to 8 hours every day, you should be taking your vitamins, your folic acid. Eh, pagka nanganak ka, pwedeng tumaas ang blood pressure mo, tataas ang blood sugar mo. Pagka panganak mo, duduguin ka. So, there's so much, kumbaga, demand on the body. Pwedeng, sabi nga nila, di ba, pag nagbubuntis daw, yung isang paa daw nasa hukay dahil delikado. Parang, yun yung sinasabi nila. Actually, nung araw, di ba? Nung araw, kasi yung mga tao hindi nga maabot ng menopause eh. Kasi marami nang namatay during pregnancy. Now, with prenatal care, we see less and less of those problems, syempre, no? With good prenatal care, you should have a very healthy pregnancy. Very importante good. Yung role ng OB-GYN. Dahil sa mga probinsya po, bisitahin nyo yung OB-GYN. But you've mentioned about the age. What is the right age na magbuntis ang isang babae? May tamang edad ba? Actually, it's about 25 plus or minus 2 years. That's the best time. Dapat pala, talagang dapat mas maaga. So, 23 to 27. Yeah, 23 to 27. That's the optimum time. Kasi that's the time when your body's at its peak. For your first pregnancy. For the first pregnancy. Pero ikaw, ang babae, pwede pa rin yan mabuntis kahit 40. Pwede pa bang mabuntis ang 40? Pero 50. High risk na. 50. Well, syempre, very high risk. High risk is more than 35 years old. And what does that mean? You're more prone to preeclampsia, hypertension yun. So, more prone to diabetes, more complications of pregnancy, higher chance na masisaryan ka pagka more than 35 years old. So, syempre, the older you are, the more problems you have. You could have had sexually transmitted problems, you could have myomas, you could have endometriosis, which all of which will make your pregnancy more difficult. Pero pwede po yung older kung hindi niya first time, hindi siya risky pregnancy. Halimbawa, nakatatlo na siya. Pagdating ng 40 o 50, nabuntis siya. Mas kaya niya. Okay. Pero paano naman kung bata? Kasi nabanggit natin yung above 35. Paano marami rin nabubuntis mga teenage pregnancies? Dangerous din. First of all, mga teenage pregnancies unknown to the patient. Minsan, hindi nila alam na nagbubuntis sila. So, they go to the doctor, hindi nga nila alam na minsan lalabas na yung baby. No? So, undetected pregnancy. So, walang prenatal care. Walang intake of folic acid, vitamins. So, hindi nakikita yung mga problema. And of course, hindi kumakain ng mabuti. Usually, mga junk food ang kinakain. Likewise, yung pelvis nila, hindi handa yan eh. So, there's such a thing as an underdeveloped pelvis na hindi pa kaya sa normal delivery. So, higher chance na masisaryan section. So, ibig mo sabihin, pag 17, 18, hindi pa buo yung... Hindi pa fully develop yung pelvis. So, yung pelvis kasi usually widens, no? Enough for normal delivery. So, pagka nagbubuntis ng mas bata, hindi pa ganun ka lumalapad yung pelvis. So, higher chance of cesarean. It doesn't mean yes sila lahat. Pero mas malaki ang chance. Nabanggit niyo yung risk doon sa nanay. Yung risk naman sa bata, yung development, pag-develop ng bata. Kunwari, bata kang nagbuntis, yung baby mo ba? Actually, okay lang. No problem with the baby. Kasi, basta natitingnan nga yung mommy, no? So, basta kumakain ng mabuti, hindi umiinom ng alak, hindi naninigarilyo, hindi nagda-drugs. So, dapat okay yung baby with good prenatal care. Tapos kapag matanda naman na 35 and up, meron bang risk naman kay baby? For the baby, yes. No? As a woman gets older, mas malaki na yung chance natin yung tinatawag natin aneuploidy. Ibig sabihin, may mga chromosomal abnormalities. So, the risk of miscarriages is higher as the woman gets older. So, higher risk also of mga congenital anomalies. Likewise, yung mga Down syndrome na sinasabi natin, di ba? Na-mention mo, Doc, yung spacing. Binibilang ko kasi nagmi-mental note ako. 23 ka mo yung idea na tibi, ha? So, 25 isa, 27 isa, 29 isa, 31 isa, apat na yun, ha? 33. 35. Hindi mo naman siyempre uubusin lahat yun. Ibig sabihin, kung gugustuhin mo, kaya mong manganak ng mga at least 10 or 12 bago ka mag-menopause. That's true. Kapag sinasabi mo, hindi mo dapat sinasagad. Well, kasi the thing is, hindi kaya ng katawan na masyadong marami. Actually, nung araw, yung mga lola, di ba? Mga 10, 12, yung mga anak, kaya nila. Hindi nasisira yung mattress nila. Hindi sila na-operahan for uterine atony, tinatawag natin na yung pagod na yung mattress, hindi na siya humihilap. Pero ngayon, minsan, kita mo lang 4 or 5 pregnancies, hindi na kaya ng mattress. Dahil, I think maybe human beings are evolving. Maybe talagang we're really not meant to have so many children at this point now. But we're seeing that, no? Talaga, Doc, that's surprising. So, ibig sabihin, in your experience now, wala ka nang masyadong nakikitang dose ang anak? Walang masyado. Pero meron pa rin. Meron pa rin siyang, sampu. Eh, nakakatuwa sila. Kayang-kaya talaga nila. I mean, siguro talagang kaya talaga to start with ang katawan nila. Pero generally, we see bleeding, yung mga complications by the 3rd, the 4th, well, not naman the 3rd, maybe the 5th, the 6th pregnancies. Nabanggit niyo po kanina yung mga komplikasyon, no? Diabetes, preeclampsia. Ano yun? At bakit siya delikado? Well, as you get older, the risk of medical complications sets in. Diba? Pwede ka rin tumataas ang blood pressure mo. Even essential hypertension. Wala kang ibang sakit, wala kang kidney problem, tataas lang ang blood pressure. But diabetes sets in as you get older. As you gain weight, you develop diabetes. You might have the genetic predisposition for it. In other words, mother mo, parents mo have diabetes. So you can develop diabetes later on in life. So as you get older, you're more predisposed to illnesses. Or even the uterus gets to be problematic. Pwede ka magka-myoma, pwede ka magka-bukol sa ovary, pwede ka magka-endometriosis. So, the higher the age, the greater the risk. Kung ang iba, mabilis mabuntis, madami mag-anak, meron namang iba na hirap naman. Pakidiscuss mo naman ano yung mga reasons. Bakit yung iba madalas mag-miscarriage o yung iba hindi naman makabuo? Go ahead, Doc. Well, age is a big factor. So the older you are, the higher the risk of miscarriage. Pag sinabi nating miscarriage, 1 out of every 10 pregnancies ends up in a miscarriage. Whether you like it or not, that's the national, that's the universal miscarriage rate. Usually, we don't know the cause, but the most common cause is chromosomal abnormalities. So, may defect in the chromosome. Dapat tayo, ang babae 46XX, ang lalaki 46XY. So, pag sinabing chromosomal abnormalities, sobra sila yung triploid na sinasabi, yung mga trisomy 21, 13, 18. So, these are the most common. But, there could be other reasons. Yung mga recurrent pregnancy losses, pwedeng immunologic. Pwede yung, they've acquired kumbaga, their immune system has changed so much because of exposure to viruses, bacteria, fungal infections, to the point that their immune system is fighting even normal pregnancies. But you can always try and try. Pwede ba yun? Halimbawa, nalaglag ba yun? Nalaglag. Nakunan. So, nakunan. How many times ka pwedeng mag-try? O, each time you try, ganun ang mangyayari. Oh, you should try again. You should never give up. Pero kasi nga, you have to find out. So, as OB/GYNs, after 2 pregnancies, it's important na malaman namin bakit. Bakit nakukunan? Hindi naman pwedeng, oh sige, magbuntis ka na, tapos sinan natin kung makukunan ka ulit. No. You have to find out what's the cause, di ba? And then you treat the cause. And then you advise them. Because, you know, with every pregnancy loss, it's very devastating. Oh, yes. It's very devastating. Emotionally. Kailan yung preterm? Bakit nagpipreterm naman yung iba? Preterm labor. Well, again, a lot of times it's unknown, no? But it could be due to infections, like urinary tract infection. It could be poor spacing. Yun nga, yung sunod-sunod yung pagbubuntis. It could be because of too much strenuous activity. Stress. Yung mga lagi nakatayo, laging, ano, yung excessive physical activity. Nothing to do with stress, psychological, physical. Stress can do that, but it's not really proven. Okay. Okay. Doc, thank you. Ang dami namin natutunan. Thank you. Maraming salamat po kay Dr. Eileen Manalo. Kung makaranas po ng high-risk pregnancy,